Gagawa tayo ng tapioca pearls. Yes, eto ang ginagamit kapag gumagawa ng milk tea or boba tea. Eto ang ating mga sangkap. Meron tayong tapioca starch or cassava starch. Brown sugar, yung dark ang piliin ninyo, or pwedeng gumamit ng muscovado sugar. At kailangan natin ang tubig. So, ang unang gagawin natin, papakuluan natin yung ating tubig. At kapag kumukulo na, dissolve natin ang ating brown sugar. Turn the heat off. And gradually add the tapioca starch at haluin ito. Ilipat natin ang mixture sa countertop or any flat na surface. And then, i-knead natin until maging smooth and di na sticky ang ating mixture. Mag-ingat lang dahil medyo mainit ang dough. Hinati ko ang dough natin para hindi mahirap sa pag-knead. Ayan, tapos na tayong mag-knead. Ngayon naman, i-cut natin ang ating dough. I-form natin into logs. Kapag medyo dry na yung dough, pwede mong dampihan ng konting tubig. And then, i-roll mo na. So, ayan, na-form na natin lahat. Ngayon naman, i-cut natin into small pieces. Mga ½ inch or basta hindi sobrang malaki. Tapos, bilugin natin. Ayan, nabilog na natin. And then, ilagay natin sa bowl na may konting starch para hindi sila magdikit-dikit. And again, kapag dry ang ating dough, dampihan mo lang ng konting tubig. At continue lang until matapos mo lahat. Ayan, eto na lahat ang natapos natin, pwede nang lutuin. Magpakulo ng 1 litrong tubig. At dahan-dahan na ibuhos ang ating tapioca pearls. Haluin ang bahagya para hindi manikit. Takpan at lutuin for 30 to 45 minutes. After 30 or 45 minutes, turn the heat off at hayaan nakatakip ang kaldero for another 15 minutes. After 15 minutes, pwede nang kunin ang tapioca pearls. So ayan, hugasan ko na ang tapioca pearls sa running water. At habang warm pa ang ating tapioca pearls, lagyan natin ng brown sugar. Haluin lang natin na mabuti. Naglalagay tayo ng brown sugar para hindi magdikit-dikit yung ating mga pearls. At dagdag tamis na rin. So ayan, eto na ang ating tapioca pearls. At bago tayo mag-taste test, yes, may taste test ang ating tapioca, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. So ayan, titikman natin. Kung magtatanong kayo kung same ba siya ng lasa dun sa or texture dun sa nabibili nating tapioca pearls, yes. And manamis-namis siya.
chewy and sweet. And pwedeng-pwede na. Kasi manamis-namis kaya ang sarap niyang kainin. Alam niyo, pwede mo siyang gawing panghimagas. Kung hindi naubos yung tapioca nyo, ilagay nyo lang sa ref. Pero bago nyo ilagay sa ref, dagdagan nyo ng sugar and konting water, tapos mix para hindi magdikit-dikit yung ating tapioca. Gumawa ako nito kasi may nagre-request ng milk tea and paano daw gumawa ng tapioca pearls. So ito, gumawa na tayo. And yes, gagawa tayo ng milk tea. I-edit ko lang siya at i-upload na natin. So ayan, thank you, ciao! And again, abangan nyo ang ating flavored milk tea. At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang total cost ay 35 pesos and 86 cents. Again, ang prices ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Eto ang mga cakes ni Miss Jeanette. Eto naman ang mga ground floats ni Miss Lala. At eto naman ang kanyang no-bake mango cake. No-bake chocolate cake by Miss Louie. At meron siyang puto cake. At eto naman ang chocolate mousse ni Miss Marvy. At meron siyang ube yema 2-in-1 cake. Meron ding ground float si Miss Maricel. Eto naman ang dream cake inspired ni Miss Joanne. Eto naman ang mga cakes ni Miss Jezabel. Eto naman ang mga ground floats ni Miss Pau. Meron din siyang leche flan and flavored leche flan. Eto naman ang money pulling cake ni Miss RM. Meron siyang puto flan, puto bumbong,
Black kuchinta with dulce de leche dip. No-bake blueberry cheesecake. Ground floats. Marshmallow pops. And ground balls. Eto naman ang handa ni Miss Shirley. Meron siyang chocolate cupcakes with buttercream frosting. And mango graham ice cream. Eto naman ang pancakes ni Miss Suzy. Custard cake. Kuchinta. And puto sambo. Eto naman ang ube yema 2-in-1 cake ni Miss Tanya. Meron din siyang plain yema cake. At meron siyang custard cake. Eto naman ang mga cakes ni Miss Teen. At meron siyang mga ground floats. Oy ha, pinapabilib niyo ako sa mga designs ninyo. Napaka-creative niyo talaga. Tunay na inspirasyon talaga kayo. Salamat sa walang sawang pagpapadala niyo ng mga pictures. Sana di kayo magsawa. And sorry dahil hindi ako nakaka-reply agad. Laging busy ang lola niyo. Pagpasensyahan niyo na, bawi na ako sa recipe. So, para sa maraming recipes sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!